Digital Science Hub naman para sa mga mag-aaral po sa Dagupan City. Isinulong para sa modernong edukasyon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Formal na nilagdaan ng pamahalang lungsod ng Dagupan, Department of Science and Technology at Department of Education ang Memorandum of Agreement para sa implementasyon ng Starbooks program sa lungsod noong Abril 13. Ayon sa ulat, ang Starbooks o Science and Technology Academic and Research-Based Openly Operated Kiosk ay isang standalone digital library system na naglalaman ng mga aklat at iba pang research materials na maaring ma-access kahit walang internet connection. 10 paaralan sa lungsod ang nakatakdang pagkalooban ng Starbooks units. Kaugnay nito, bagamat wala pang inilabas na kumpletong detalye, nanunsyo rin sa flag raising ceremony noong Lunes ang planong pagpapatayo ng 21st century science classrooms para sa pagtuturo ng agham at teknolohiya sa lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM